Sir, despite na pinagtanggol po kayo ng Pangulo, may statement po kasi si Senator Risa Hontiveros na you should also be investigated because you acted in a preferential way that benefited convicted rapist murderer. Tapos, Paano sir, naman nag-benefit? Dininay nga eh. Yung nga kaya nga ako natatawa, may power daw. Merong power pero dininay. Ano bang power yun? okay, sir. Ganyan din daw po ba kayo ka-accommodating sa mga pamilya na mga mahihirap na bilanggo? Pati sa kanya, magiging accommodating ako kung may problema siya. She comes to my office and I'll accommodate her. Sir, may... Her mother is a very good friend of mine. As so is her sister. And it doesn't matter whether we're friends or not. If she has a problem, she can come to my office and I will refer to the appropriate entity that requires action on whatever complaints she will bring to this office. Okay, sir. Bukod po sa pamilya ni Sanchez, meron din po bang lumapit sa inyo para humingi ng referral for executive Marami, release? hindi ba dinala ko rito yung 50 plus Meron o po. hundreds. Okay, sir. Thank you. It's a normal request coming from inmates. In Salamat. fact, I think I stopped a syndicate there. May sindikato doon. Sindikato. You know why? I noticed na may nagre-request palagi ng yung computation in behalf of this and that. Palaging isa lang ang pumipirma. Sabi ko, so I told my lawyers, sabi ko gumawa nga kayo ng sulat, diretso nyo dun sa, sa convict. And tell them kung Pilipino tayo. Ang pinasabi ko na natanggap namin to pero galing sa isang tao hindi namin kilala at di naman nagpakilalang kamag-anak mo. Palaging ganun. Kasi nagre-respond kami. Nire-refer namin. Baka ako ginagamit ang opisina. Sinisingil sila, in other words, for writing letters to us. Nag-aabogado, which is illegal. Nahinto yun, nahinto. Kasi sinabi namin, we will no longer entertain. So, ngayon, ang mga natatanggap ko na ito, either father, mother, convict, or sister. Pero marami. I think ilan nag-a-average tayo, asik na rin. Siguro mga 5 months, may sumusulat na... Dami. Ay, lang ang dinala natin dito the other day. 50 yata may kitchen. Thank you, Sec. Maylene, salamat. At saka yung response nga pala ng ano tawag dito? Bureau of Pardons and Parole. Meron din silang template. Binabago lang nila number. Tapos may chine-check lang sila kung anong naging action nila.